After 6 months na ginagamit natin siya araw-araw, kamusta na kaya ang ating Robo Vacuum na si Roidme Eve Plus? A short explanation lang para lang dun sa mga hindi familiar kung ano ito, no? So this is a robot vacuum. Robot sweeper at the same time vacuum. So ito yung part na umiikot niya. So this is serve as a sweeper, no? Ito yung nagwawalis niya. At the same time, nagro-roll din to sa baba. May brush siya, no? Pakita ko lang. So yan, dime buhok, no? Nakukuha niya yung mga buhok. At the same time, sweep, brush, at the same time vacuum. Ito yung adapter ng map niya, no? So kinakabit lang to dito. So very easy. So ganyan siya lilitaw. Yung pagma-map niya, dalawang mode yan. Yung straight na puro straight lang, overlapping, or parang magwa-Y mapping siya or Y mode, no? So parang sinisimulate niya yung taong nagma-map talaga. After niya mag-collect ng dumi, may ipon yan dito sa chamber. No, so chamber niya meron din siyang filter, HEPA filter. Ito, padumi oh. Hindi ko nilinis talaga para makita nyo. So andito yung dumi niya. Once na naipon yung dumi niya dito, so automatic uuwi siya sa kanyang bahay. Uuwi siya pa atras. And then yung lahat ng na-collect niya, ililipat ngayon dito sa chamber. Automatic lahat yan. So dito sa chamber naman, makikita nyo. So this is like sa mga vacuum nyo, no? So ito yung pinaka dust bag niya, no? So nandito yan. So everything is automatic, no? Nasa cellphone nyo yan, nasa cellphone app nyo. So makikita nyo lahat doon. Kung gusto nyo malaman ng maigi to, meron akong mga naunang video regarding this. Yung mismong unboxing niya, kung paano mo i-connect yung app, yung cellphone app mo sa kanya, kung paano ka gagawa ng ramp, paano ka magse-set sa bahay, room to room, no? So applications. So lahat yun kompleto dun sa mga luma akong video, no? So kakabit ko yung link sa description. Okay, after 6 months, kamusta na siya? Tignan muna natin yung pinaka-physical niya, no? Yung sa pinaka-outer niya. Kasi laging nauuntog to. Kailangan niyang mauntog kasi ito may bumper siya, no? Even though yung setting nito nababago mo, pwedeng hindi niya banggain. Nandun sa isang video ko yon, no? So hindi na natin di-discuss. So kung papansin nyo, dami niyang mga gasgas kasi sometimes nasa-swipe niya yung mga side ng mga upuan, table, or kung ano man yun. So ayan, meron siya mga scratches, no? But still, hindi naman siya, no, presentable pa rin siya, no? Maganda pa rin siya nakikita. Yan, ang dami niyang scratches din dito. No, ito yung pinaka-sensor niya. No, panoorin niyo yung luma kong video, na-explain ko lahat yan dun eh. Tapos, tingnan niyo to, yung pinaka-sweeper niya. So, ganyan siya pag marami siyang buhok. Kailangan yung linisin yan, no? So, mayroon siyang screw, inaalis mo lang, tapos tanggalin niyo yung mga buhok, no? So, hindi ko talaga inalis para makita niyo kung ano yung actual niya, no? So, yung may mahabang buhok kasi dito sa amin eh. No, so, ayun siya, kung makikita niyo, hindi naman yung shape ng brush niya is almost the same pa rin nung brand new siya. No, hindi naman siya masyadong na-deform o na-disforma. No, so maganda pa rin siya. Roller sensor, kailangan mo lang linisin. Okay, ito. Kung mapapansin nyo, ito marami na siyang biyak. Itong orange part, no, yung parang pinaka this part. So, ano kasi yan, isang solid na straight na rubber lang yan eh. So, kung mapapansin nyo, marami na siyang parang bungi-bungi, no? So, next question is, nakakalinis pa ba siya? Yes, nakakalinis pa rin siya. Wala naman naging problema. Kung ako sa observation ko, wala naman nagbago sa performance niya. Performance is the same. Malinis pa rin siya magtrabaho. Importante lang naman kasi binabrush niya yung pinakasahig, no? So kung titingnan mo yung level nito, pares lang, kamukha lang nung dati. The only difference lang, nagkaroon siya ng parang mga crack, no? So
Madali ba siyang masira? Ang tanong. Tsaka kung paano nangyari itong nagkaroon ng crack. Ito papakita ko sa inyo. Ito yung cable charger ng cellphone ko. Original to. Lagi niyang nahihila kasi kasalanan ko rin eh. Kasi lagi kong naiiwan sa sahig. No, na nakahulog siyang ganon. Even though nakasaksak pero yung end niya nakahulog. Nakukuha niya lagi, naiipit lagi sa kanya. Pansinin niyo to. Ayan o, nginat-ngat niya. Ngat-ngat, may mga ngat-ngat. Ay, labas na yung parang bakal niya, no? Hindi pa yun yung wire ng charger mismo. Ano yan, parang protective coating pa niya, yung parang steel. No? So, hindi pa yan yung live. Hindi yan live. Ayan o. So, ilang times siyang nakain? Hindi ko masabi. Most probably, lagpas na sa 5 beses sa loob ng 6 na buwan. Hindi naman ako pabaya, nakakalimutan ko lang. Nawawala lang sa isip ko na nakalaglag yung wire. Ngayon, may stock up siya. Hindi siya gagalaw. So, kakainin niya yan. Nakaganyan yan. No? So, nakaipit siyang ganyan. Hindi siya gagalaw. So, magme-message na yun siya sa app niya or sa cellphone mo na na-stock up siya at kailangan mo siyang tulungan. No? So, i-remind ka rin niya. So, after ilang times na nangyari yan, minsan mga laruan ng bata, ay maliliit na laruan, hindi naman siya nasira eh. No? So, kung ibe-base natin sa kung paano siya nung bago, pares lang yung sound, kung paano siya nagsisweep, kung paano siya nagbabrush, paano siya nagba-vacuum, all same, walang nagbago. Kung paano yung tunog niya nung from the start, hanggang ngayon ganun pa rin siya. So I can say na matibay siya, no? Hindi siya basta-basta. Though, oo, mahal. Expect natin matibay, parang ganon. Pero sa nakita ko, no, ang dami niyang napagdaanan or naipit, nakakain ng laruan, nakakain ng kung ano-ano. Matibay siya talaga, no? I can say na matibay talaga. No? Ngayon, pagdating dito, Desk box has been removed. Ito nililinis lang din to. So, di ko nilinis. Nagpalit na ba ako ng filter? No. After 6 months, this is the same filter from day 1. No? So, wala akong binago dyan. Ang ginagawa ko lang, soft brush o kaya compressed air. No? Soft brush or compressed air doon sa mga side. So, ganun lang siya. So, yung spare ko na filter, nandiyan pa rin. No? So, hindi ko pa rin siya nagagamit. Ngayon, sa dust bag niya, ilang times na ako, I think pangalawa ko pa lang yata to or pangatlo, no? Kasi right now hindi naman rin siya puno, half full lang siya, no? Hindi siya talaga puno. So recommendation ng company or ng Roid Me is every once a month pinapalitan yung filter, pero ako hindi ko sinusunod. Kasi siguro depende rin yan kung gaano ba karami yung duming nakukuha niya sa araw-araw. Share ko lang yung experience ko. Since nang dumating dito yan, ewan ko lang kung maniniwala kayo, pero hindi kami nagwawalis ng bahay for 6 months. No? So, siya lahat. Lahat ng portion na naaabot niya, hindi mo na kailangan talagang walisin. Mafe-feel mo yan sa paa mo eh. Kasi dito sa bahay nakapaa kami. No? Hindi kami nag-chingelas. Or hindi kami nag-sleepers. The time na magwawalis lang kami, pagkalilinisin namin yung parang pinakalikuran, likod ng higaan mo, likod ng kama mo, likod ng aparador, yung mga portion na hindi niya talaga nadadaanan or hindi niya naiabot. Ngayon, kung tatanong niyo kung worth it ba yung pagbili namin dito, para sa akin, yes. Kasi yung sa area namin medyo malaki, no? So, yung iniikutan niya, inililinis niya, maluwag, malaking area, tsaka mga rooms, no? So, pinupuntahan niya lahat ng rooms ng bahay. Noong time na dumating siya dito,
Actually, hindi na namin concern or hindi na namin iniisip yung walis eh. Baka nga nagtatampo na yung walis tsaka yung dustpan namin eh. So advice ko lang, kung hahanap kayo ng mga robot vacuum or robot sweeper or robot cleaner, ewan ko kung anong tawag nyo dyan, much better maghanap na kayo ng merong dust collector or dust chamber na ganito. Kasi malaki talaga ang tulong niya compared dun sa parang ganitong unit lang. No, so ako, based on experience talaga, meron kasi ako na unang unit. Ganito lang siya, wala yung dust collector niya. Tapos yun, lagi ko rin sinecheck, mga 3 days, 4 days, like ko tinitigan yung chamber dyan. Madalas, more than half or almost full na yung laman. Ganun siya, kasi maliliit lang ang mga chamber niyan. Please hit the like and subscribe button and click the bell icon para sa mga susunod na video ko, ma-notify kayo. This is Neil's Unboxing and see you on my next video.